Magandang hapon. So, andito ako ngayon sa Bigan, Ilocos Sur. Ganda ng ano, oh. So, kumakalembang ang simbahan. Ayan. Layo ng biyahe namin. Dito ako ngayon sa loob ng simbahan ng Bigan. Ayan. Kapitolyo ng Ilocos Sur. Kasi yung hometown kasi ng Ilocos Sur tumang yung Bigan dito kung balik. Okay. Ganda, oh. Einstein ko pagod. Ito naman yung tinatawag na Patrio Burgos Fall, yung National Museum. Oh, okay. Bali ka lang museum yan doon, bali doon sa gilid niya ma'am yung birthplace ni Mr. President Alfredo Quirino po. Kasi bababa dito ma'am, o paikot lang tayo. Ikot lang tayo. Bali ikutahan natin yung mga tourist spot dito. Oo. At saka doon naman sa kabila po ma'am yung birthplace ni Mr. President. Okay. Yung sa ating kulungan po. Kamay kita ma'am. Hindi, pauwi na kami. Malayo ba dito yung baluarte ni Chavez? Wala medyo malayo po. Ah, malayo. Meron kayo sa lakyan po ma'am, bali 5 to 7 minutes ang pumunta. Oh, Kasi kung kalesa mo, abot ng 15 to 20 minutes. okay. Wala po museum. Ah, Crisologo Museo. Wala ito naman yung pinakabahay ni Floro Crisologo po yung dating congressman ito sa Ilocos Sur. Kasi yung mga bahay dito talagang pinreserve nila yung talagang design niya. Ito yung ano, Yung kultura ng mga Bigan. lumang bahay. Crisologo. Kaya ito naman yung tinatawag ng kalye Crisologo po yung mga lumang bahay. Okay. So ito Kalye Crisologo. Marami yung tao pumupunta. Marami dito maglalo na sa gabi po. Maganda din dito sa gabi ano dahil yung ilaw na. So ito talaga yung ano.
may dancing pa. Oh, gabi-gabi may fountain dyan. Bali 7:30 to 8 o'clock yan. Dahil naman po kami dating eskwela na St. Paul College. Mga babae na nag-aaral naman po ito, 19 Okay. Yan. Saan ba yun? Labasan. Diyan ano? Ganda naman ito. Puro na rin tindahan eh. Eskolta. Dami. Grabe. Yung 200 pala natin hanggang dito lang. Dadaling ka lang dito. Teka, ikaw na maglakad. Tikman namin. Pag ano, ulit-ulit. Ayan, so ganyan ang empanada, ano. Ayan, okay. So, suka. Ito yung suka. Sarap ba? So, empanada gulay. More on gulay siya. And so, dahil famous nga ang empanada dito sa Vigan, Ilocos Sur, ayan, mauubos na rin namin ang empanada.